May isang bahay sa La Union na hindi raw matahimik dahil may misteryosong nambabato. Basag-basag na mga bintana at nagkalat na mga bato sa bubong. Ito ang tumambad sa aming team nung pinuntahan nila ang isang bahay sa Nagilian, La Union, kung saan magdadalawang buwan na raw na may misteryosong nambabato. Ang mga binato sa kanila, timba-timba na. Nagduwara mo yung milato niya. Nanay naglabay, okay ba sa dapit? Gusto ko na ba kayo pagkalabaya? Ito? Pero sino ang nambabato sa bahay na ito? Bakit sila nanggagambala? Marag, naang ko sila ibantayan nga bronze, mga mamato na sila. Labing-walong taon ng payapang naninirahan dito. Ang panggod kanang gibilin pamanggunis akong mga apuhan diri sa una kaning mga bronze. Pero nagsimula silang mabulabog. Nito lang daw April 12. May nambabato. Tugay naman niya siya panglabay. Ang maigo rin bagid na kanang mga samin sa mga bintana. Maigo buak dayon. Mula noon, araw-araw na silang pinauulanan ng mga bato hanggang ang aming team mismo nakaranas nito. Sapit ng gabi, ang pambabato nasapul na ng kamera. Wala na kayo nakita sa gawas, tay? Ay wala raman. Wala gyud. Kita gito na ako diri ba? Maligno gito na diri. Mao di ay nadi na ibog ni nanay na maligno. Sa gani, na labay ni Bato nga na isuwat. Talaga niya ang bato. Nakasuwat ka ba ito? Hindi akong ang gagot. Yung June. At may tila iba raw itong pakay. Nagi day sila gibantayan diri nga bronze, mga bronze. Mao rin na sig pamato na sila nga diri. Pero hindi pa tumigil ang panggugulo, kaya dito na sila humingi ng saklolo sa aming programa. Nahadlok na kami diri, oy. Hindi na kita ako email. Sige lang ka-rank down. Marami ko yung mga karapatan diri da. Ako lang to sa langgangyo nga dilan sa pamato kay buwang na ba akong nanay. Kasi maigo niya akong nanay. Pero hindi nakunan kung sino ang bumabato. Ang hindi alam ng mga taga roon, may isa pa kaming ikinabit na kamera na may 360 degrees na view. Kayang kumuha ng buong anggulo ng bahay. At nakakapangilabot ang nakuna nito. Sino? O ano ito? Abangan mamaya, bahay sa La Union. Meron daw misteryosong nambabato. Ang mga nakagugulantang na revelasyon. Ibabato na mamaya na sa aming pagbabalik. 2 buwan nang pinagbabato ang bahay na ito sa La Union. Ang di manoy salarin. Murag dili man tao ang nagbato ato. Nga gidawat ra sa sunig na nga kaupinan tanan. Natatawagan ng maligno. Hello bird, hello bird. Kita kay nanay.
Nakita lagi sila nanay. Ay, mas nanay. Hello. Pala sa kamera kami. Nag-abot lagi sila ni nanay og akong ligaw nga maligno. Nabot ng ibig. Salamat ko sa iyang apo nga. Sigang niyo nga di na ito batuon. Kay luin ako niyang nanay ko no. Pero si nanay oh. nanay niya. Nanay lo. Pero karon peace na mi. Peace na tanay ha. Love na ko na sila. Love. Peace na. Peace na. Peace. Ay, utin man ako ng peace. Action. Lada ko sa bato eh. Mana to, Pe? Mo ka siguro to. Action. Junjun sir, Junjun ang nakasuwat sa bato kay mo magid akong ang gagod. Junjun. Okay. Okay na. Hello bird. Hello bird. Kita ka ni nanay. Kita lagi sila nanay. Ay, mas nanay. Hello. Pala sa kamera kami. Kalitang maligno. Musta na? Musta naman na? Pagka naman ay. Ay, katawa. Ano. Sorry. Ay, mo katawa mo serious ba? Ako istorya. Yara ka. Nag-abot lagi sila ni nanay og akong ligaw nga maligno. Nabot ng ibig. Salamat ko sa iyang apo nga. Sigang niyo nga di na ito batuon. Kay luin ako niyang nanay ko no. Pero si nanay oh. nanay niya. Nanay lo. Pero karon peace na mi. Peace na tanay ha. Love na ko na sila. Love. Peace na. Peace. Ay, utin man ako ng peace. Thank you so much mga kapuso. Kung nagustuhan niyo po ang videong ito, subscribe, bell button for our latest updates. What?